Pulis tinulak ang motorista. Mamadali ka. The Senate robbery. Shoutcasting! Robin sinigawan kasi hindi siya weak. Hindi mo akong pinalalabot para sakitin mo sa gawa na. Butuan sa Senado. Okay, so si Senator Loren at si Senator... Para ako nasa Five Nights at Freddy's. Ito, di ba mabalita na hindi ko alam ang nangyayari, ano nangyari sa Senado. Para ako nasa PBB o sitcom na Senate version. Pero dito nakasalalay yung ating mga kinabukasan, yung kinabukasan ng mga ating mga anak. Kaya importante to eh. Pwede natin ito tawanan, pwede yung iba, alam mo yung nakakatawa. Pero kailangan natin itong malaman kasi sobrang kakaiba ang political climate dito sa Pilipinas. So, simulan muna natin. For the record, Paano natin pag-uusapan yung ibang... and for the record, Mr. President, I still have the floor. And for the record, Mr. President, we voted against resolution number Yung mukha ni ate. Oh shit, parang binag-away, tagay. 44. So to say that Ito yung nagsimula nun. we have this resolution, yes, but there are Mga ganun. senators who voted against it, and therefore it is not necessarily our agreement with the points being raised by the good senator from Camarines. Meron lang po akong mga konting katanungan sa inyo. Sapagkat gusto ko po sanang ireklamo si Senator Pangilinan sa pagsigaw. Meron po ba siya rules natin na sinasabing pwede mong sigawan ng kapwa mo senador? Alam ko ba mga bata kayo, mga weak. Dapat maliit na bagay lang to eh. Narinig ko yung malakas na boses ni Senator Kiko Pangilinan. Miss- Alam ko na si Senator Pangilinan ay dating galing sa broadcasting, baka nag-modulate. Maari po ba tayo ay mag-suspend muna para pag-usapan yung malakas na boses at Mr. wari Mr. pagsigaw President, ni iba- Senator iba ang- excuse me, Pangilinan? nasa Mr. akin President, po iba yung ang floor. sasabihin. Senator Padilla has excuse the me. floor. The chair is answering the question of Senator Padilla. Session is suspended. So dito, after nito, magkikita sila, pag-uusapan nila before pa ulit sila mag-continue doon sa itong session na to. Kasi syempre, kailangan nasa tama kayo pag-iisip. Hindi dapat kayo nauunahan ng emosyon kasi pinag-uusapan nyo dito ay yung mga, alam mo yun, mga matters ng bansa. Ito siya hawakan. Tsaka napaka-subjective nun eh, di ba? Siyempre, heated ang isang argument, pwede kayong mag-usap. Tsaka, yung nakita ko doon, nagsalita agad si Robin habang hindi pa tapos doon nga sa floor, meaning yung kanyang portion na kanyang pagsasalita para makapasok ang isa pang tao para may pag-usap. So, hindi pa siya tapos doon. Ewan ko, baka nainis siya doon. Siguro baka tinamaan siya ng init ng ulo, kaya napataas yung boses niya. Pero dito, dapat, bilang mga adults na nasa Senado, hindi naman to bar, diba? Hindi naman ito para magtotropa. Mga importanteng diskusyon ang nangyayari dito sa Senado. So, sana dito ay napag-usapan nila eh. Pero, tingnan nyo. Si Loren parang nanay. Well, yun nga, it takes a bigger man to say sorry o sabi mo, okay, nagkamali ako doon. Pero yun nga, kung yun ay kulang pa sa'yo, well, mas reflection yun ng karakter mo. And also, yung mga sinasabi natin before, yung pagka-weak, o bakit ito, nasigawan ka, nainis ka. Maganda nga ito, na ito yung moment ni Robby na mabalikan niya. Ito, sige, nasinigawan mo ako, pero hindi kita kinailangan sagutin ng pataas. Diba? Kung di nangyari, nagsigawan lang tayo. Pero hindi. Pinagpatuloy niya yung kanyang, ito. At I think mag-file daw ng ethics complaint itong si Senator Robby Padilla kay Kiko daw. The weak complaint ba? Kasi pwede mag-continue yung session hanggang meron silang quarrel eh. Kasi hindi magiging logical yung usapan, magiging emotional eh. So, kailangan nila talaga So, hindi ina-accept yung sorry ni Kiko at masususpend yung hearing. Ibang mga senator, tatawanan eh. Para ako nasa classroom na naman. May president, vice president, secretary, mainit na ulo ni vice president. Para mag-uwian na ba to? God! When bells for us are rang and our last stops is left generation see Okay. our country free. I would like to dedicate to you a very famous line. Ba't na ba kasi ganun yung
pagkakatrim doon. Para ako nasa isang The Office na skit, yung nag-zoom out, tapos bigla may isa nakatingin lang pala sa kanya. Yun yung Philippine Academy Military Hymn. Okay, so Na yung puso natin ay talagang nandyan ng lahat. Ng ating courage, integrity, and loyalty. And it goes this way. Lumakad, humakbang hanggang sa madapa. Wala ka pang mali, wala ka pang nagagawa. Madadapa ka muna bago ka matutong lumakad. Arang and kasi naman para siya yung mga perfectly cut beams eh. Yung inuna yung part niya, tapos nasira lang sa akin dahil doon sa lada nag-zoom out. Parang nag-NPC yung ating journalist eh. Pero kudos sa kanya na para siya kasali ng tumawa katalo ka. Di pinigilan niya sarili niya at nakinig siya dun sa words of wisdom ni Senator. Wala akong problema dun sa him mismo eh. Yung test ng journalist yung masatawa ko eh. Bilib ako kay Maris Umali, magpigil lang yan ang professionalism. Yan ang rason kaya award-winning journalist si Maris Umali. Man. Professional, tumawa ka, talo ka, contestant. 6 months in the making, the finale in Pasay at the Senate Grand Prix. Shoutcasting! Naku, dito pwede marinig ni Robin. May sigaw eh. Shoutcasting yan. Baka masaktan ka. Relax. Bato de la Rosa gets a decent launch off the line. He's away quickly, but look behind. The NBI are closing in. He takes the inside line. Hindi ka tayo sure kung NBA yung iba dyan. The NBI are right there. Yung lagyan parang sounds ng mga kotse. Is on. He knows Asan one yung pit stop? mistake here, Pit stop and ba yung he's CR? locked behind bars. Now into the tight section, into the stairwell we go. This is the elevation Damn, he's change. locked in. And here Oh, comes let's Max go! Verstappen. Ito yung mahirap eh. Yung paikot sa NASCAR. Ano yan, technique ang kailangan mo dyan at skill. On the inside, Charles Leclerc follows him through. Lando Norris is looking for space. Lewis Hamilton is right there as well. George Russell goes wheel to wheel with Oscar Piastri. At mga bata, wag mo Lera- tatakbusagtan kasi Oh! Baton de la Rosa almost Okay loses lang. his grip, but he keeps it together. Yeah! Somehow he keeps it together. Oh! The dream for the Senate protection is still alive. The dream for the Senate protection. So I think yung mga sinabi niyo mga pangalan before mga kilalang race car drivers, hindi kasi ako sobrang hilig nun, pero okay, at least sinama niya. Yun yung pinakamataas na price ngayon ng protection. Safety cars enter the circuit, but Bato pushes through. He swings right, cuts across the hallway, and that is brave. He's using Dito makikita ko yung yung kanila mga Strava gains na nakuha kung sino yung makakaya. every inch of the track limits here. Buti wala nadulas eh. I mean, besides si Bato. Let's go, Bato! Into the final Yeah! He makes it through. Bato de la Rosa crosses the finish line into the Senate protection Yan na yung flag. and wins the first ever Senate Grand Prix. Senate Grand A Prix. win for Bato, a loss for the Philippines. May ano nangyayari sa Pilipinas. Sunod. Ito ba yung may p***kan daw? Pero kaya ditong, wala nasawi. Okay, so si Senator Loren at si Senator Para ko nasa Five Nights at Freddy's o yung sa As Above So Below. Pia finally got in touch with the NBI director. So they're here, they're here in the room. We have to turn off the lights dahil may puto na nangyayari. Metaphorical nga ito yung ilaw at yung kadiliman. Sila ba ay yung parehong taong yun? O ito yung dati nila o former selves nila? Masyadong deep. Pia and si Senator Loren called the NBI director. He said wala daw sila dito dahil pinaalis daw nila dito. So he said, please find out what's happening kasi nagtukan. Sabi niya walang magagawa kasi pinaalis. Yung tita mo sa call na gusto malaman yung chismis eh. Parang And then ganito he rin. started saying, wag kami magtaas ng boses. Ito na naman sa boss. Ano bang meron sa bosses na sobrang nasasaktan ang tao? Mga di pa tayo lumaki sa com shop na nagsisigawan. Director, kung may at lahat ng staff mo at yung mga Safety usaha nila. mo, naka-vest na lahat and hindi malaman mangyayari. What would you do? Hindi ba dapat ang sagot mo, ma'am, sir, I'll go there, I'll make sure. That's what I was expecting him to say. Oh, when may pesa. Senator Lauren was talking very calmly, I said, what are you gonna do about this? Pinag kami dito. Sabi niya, hindi kami makalapit, pinalis niyo kami dyan. Sabi ko, well then do your job. Make us safe, not good. Ma'am, wag mo ako sigawan. Ano nga masasabi mo sa akin? Kami, sasabihin mo sa akin. Kasi meron na emotion involved eh. Natatakot ka sa buhay mo, di ba yung safety mo. Kitang sigawan. Sumisigaw ako dahil mataas ang emotion. So, Because I'll give everyone context, ha. 4 senators got tipped 30 minutes ago while we were talking na umalis na dito kasi may mangyayari. So, yung context daw dito, pero apat na senador, hindi niya pinangalanan eh, na binigyan ng tip na magkakaroon daw ng pangyayari sa loob ng Senado, kaya umalis na sila. Nabigyan sila maaga impormasyon at bakit at sino nagsimula. So, yung isa kapwa senador, yung iba kung sino-sino nagsabi. So, the emotions are high here because bakit kami paalisin? We're waiting for the articles of impeachment and we're having a meeting. Yan si Boy,
kung si Boy Pickup, merong taga-yoyo, meron din si Ala sa likod. Inokompleto Sino niya. nakikinig from the government? This is the Senate of the Philippines. We are allegedly under attack. The Sergeant of Arms has confirmed na may putukan na dito. So please, kung sinong nanonood, sinong nakikinig. So the rest, mga nasa Senate, turn off the light, stay low. Kung may active shoot, follow the protocol. Hindi ko alam anong goal nito na tinatanggal ba nila yung credibility na NBI or pinapakita ba nila yung kanilang parang pagkakulang sa pag-prepare. Pero yeah, I mean, kahit sino naman ata kung merong mga ganitong klaseng tip na maririnig na merong gagawin, nakakatakot yun. At nadidisrupt nito yung proceedings. Lalo na ngayon, merong impeachment na nagaganap, diba? Importanteng ma-finalize yan or kung ano man yung maging final na conclusion dyan. Brad, nakuha ng pinapanood ng opisyal ng Facebook page si Senator Bato de la Rosa ang Facebook Live ng News 5 dahil nakarinig na ilang beng-beng sa Senado na kasulkuyan naka-lockdown. So, yeah, Comsat sa live si para alam sa okay naman, ang balita naman talaga ay para sa impormasyon, mapasino man yan, kakailanganin nila yan. But baka naglalaro si Senator Bato ng StarCraft or ng Red Alert pala, sorry. Huwag kang bibitiw! Bibitiw bigla! Yan o, ito dapat may shout casting. Nakapula, binigyan tinula ka din sila yan. Papunta na sila, diretso, 90 miles per hour. Hubaran pa siya per hour. Sunod. Ako, pagtapos madagdag. Ben, kala mo lang yan ako, pag first set ko, di mo na ako nag-aangas, okay? Kung masyado magaan o parang chill ko, kaya ko, unang set pa lang, malakas ka talaga kasi simula ka pa lang. Pero yan, ingatan natin yan. Safety ang importante sa atin. So, yung nagpaunahan kayo umakyat para tumalo. Ben, alam ko talaga sa dadami edit nito. Temple Run. Sunod. Kompleto na ang barya. Girl, bakit mo ko sinigawa? Di mo na ako siguro. Love po, wag ka na tampo, omki. Your words po. Okay? Kumanta lang mo naman na love kita. Cute pa nagagalit ka. Tama yan. Correct your partner in private but defend them in public. Diba? Kailangan mapag-usapan nyo bilang mga adults, di na kayo mga bata. Kung mga bata kayo, mag-inarte kayo, magsayang kayo ng oras sa isa't isa. Pero pag tumanda ka na, kailangan mo na malaman yung boundaries at kailangan matuto ka din after nun. Okay lang naman magkamali paminsan-minsan, pero kailangan mo din matuto. Kailangan mo i-apply yung pinagdaanan nyo. Kung pinag-usapan nyo tapos ginawa mo na naman din, mali na yun. Hindi ka natuto. Nod? Kung hindi ko mapasok, hinahanap niyo ako. Diba? Siyempre, off-plane day! Tanungin niyo ako, bakit ako pumapasok? Baka kasi wala ka pang BKB, baka di ka pa naka-farb. Yan talaga. POV duelist dito may... Kung hindi ko mapasok, hinahanap niyo ako. Diba? Kung mapasok ako, tatanungin niyo ako, bakit ako pumapasok? Hindi ka kasi marunong mag-flash. Kaya tayo nadadali. Pare-pareho kami nabablind. Ulan sa showtime. Okay, in-upload nila. Tagal na nito. Ito naman yung set. Oh! Sabi na nga ba eh. Oh my God! Okay. At least wala na sarahan ng pinto. Dito sa Pinas! Sikat! So, isip hindi na to lumabas? Kayang gumawa ng mga kaibigan na natin si Ang Curtis lamang. Wala. Paano nangyari yun? Hindi ka nga naka-heels. Naka-heels si Karel. Ikaw pa yung nadulas. Safety. Ako, isip niyo! Ano yan? Safety. Hindi, wala nga nangyari. Walang nangyari. Wala na muna. Ay, ito pa si Kuya Kim, oh. Wala po kayong nakita. Wala tayo nakita. Tama. Ilusyon lang ang lahat. Sunod. Ito sana naging ilusyon lang itong mga nakita ko. Hindi ko lang ano nangyayari. Natataranta pag nakalabas sa pinto ang pusa. Kaya kasi narahan ng pinto kaso minsan yung nasa likod yung madadali. Pag yung pusa mo nakalabas, gumawa ka lang ng pagkain, patulugin mo yung plato, pupunta din yan. Rod, Kimi na daw. Your name, your next. My God. Kung ang rock ay bato, ang duck naman ay ano? Dodge? Ay, ano, pato? Duck kasi, pero pato. Nice. Wait lang! Ang sagot nila. Papapapota ka na ng taga sa nangyayari sa Pilipinas. Ay, sige. Team Pride, ang sagot ng Team Pride. Pato is correct! Tama, Rod. Eto, di ko to pa ipakita ng buo, pero napanood nyo na ba to? Madali ka, sir. Ano? Madali ka. Alam mo traffic. Ano? Ibibig ako karapatan ko to. Bakit? All right, today we're going to talk about how we can find out and how much we can find out and what it takes to get there. Update lang na panood ko. Nag-aangas pala tong motorista na ito.
simula pala, parang nagkaroon siya ng camera, tapos feeling niya, ang lakas-lakas niya. Huwag mong napansin yung 144 Pico ngayon na background, tsaka sa camera kasi madilim para tayo habol, for context. So, hindi niya deserve ng masakta sa ginawa niya, pero alam mo yun, tusok niya yung pusa sa chan eh. So, syempre, sa chan, talang tataas yung chance na mapagtripan ka. So, hindi ko masabi deserve niya yun, pero hindi ako nagulat na nangyari sa kanya yun. Pero hayaan na natin ang korte ang mag-decide dyan at yung investigation. Para naghanap siya ng parang content, parang gusto niya mag-viral. Nag-viral ka, paano hindi buhay ang kapalit natin do? Mag-ingat tayo dyan. Naku, mga motovloggers dyan. Pang-level yung mga yan. Men, yung police inalog niya yung likod. Tapos nalaglag siya dahil siya, hindi ko pwede pakita, makikita niyo lang yung itong still photo na nalaglag siya. Pero inalog niya ganun. Kaya pinapahanap niyo to at nahanap na din. At ito na, news update, na-arresto na ng NCR Police Office ang isang police na nag-viral matapos itulak ang isang motorista sa C5 Road sa Pasig City. So, nung nakita lang, meron daw rango na staff sergeant itong police na ito na nakatalaga sa Regional Mobile Force Battalion ng Quezon City Police District. Nagalit umano ang police matapos maunahan siya ng biktimang motorista. Ano ba, ba't sobrang fragile ng mga ego natin kung hindi sa sigawan, kung hindi sa naunahan. Paano kung merong truck sa tabi? Paano kung merong isa pang kotse sa tabi ng kalsada ngayon? O di namatay siya. Bisan hindi ko maisip sino naka-autopilot sa utak nila sa pang-araw-araw. Minsan ba, like tinatapon lang natin yung yung control? Hindi ko maintindihan eh. Tulad. Kung hindi ko mapasok, hinahanap niyo ako. Diba? Wala kang pa kasing dagger. Ako, bakit ako pumapasok? Pati yung movement, gayang-gaya. Tulad. Opo. Nung ini-interview po ako sa pag-apply ko ng trabaho, ang tanong po sa akin kung ano daw yung pwede kong maiambag para sa paglago ng kumpanya. Ako, mamanahin mo yan. Kasi may ambagan ka agad. Kaya yun po, nag-back out na lang ako sa pag-apply ko ng trabaho kasi wala pa ang sahod. Pinapaambag ka agad ako. Nako. Tapos ano pa, where do you see yourself in 5 years? I see myself 5 years older. Di ko nga maplano yung para next week ko, isipin ko may 5 years forward. Alam mo, bullshit lang yun eh. Alam mo, hindi yun makatotohanan eh. Di ba sasabihin lang, I want to see myself 5 years from now na nakakakain at nababayaran ng mga dapat kong bayaran. Sarad. Pahuli. Okay. Chat naman. Ito ba yung Rocky Road? Yep, yan na naman. Mga government funds na hindi nagagamit at umakit at baba dito para yun sa mismong video ay cholesterol at ang cortisol ng mga Pilipino. So tulad ng gulong na yan, umiikot din ng hustisya. Mabagal man, darating din yan. At excited din ako sa mga mangyayari this coming few weeks, this coming days sa ating political climate kasi may shift na nagaganap kung mapapansin natin. At importante yan kasi ito ay magiging refleksyon pa ng mga taon na darating. At naalog talaga siya eh, na kung sino-sino, ano-ano nangyayari. Iba sinasabi, pan-distract daw. Iba naman sinasabi, talagang matagal ito pinlano para mapunta doon. Di ko alam, di naman ako political analyst. Pero ako, ang gusto ko lang yung ikabubuti ng bansa. Wala akong paki sa pangalan, kung ano yung kanilang track record, kung ano yung kanilang napatunayan, yun ang gusto kong basehan ng mga Pilipino. At sana, sa sobrang viral, kasi alam ko, minsan pinagtatawanan yung mga katarantaduhan na nangyari sa Senado. Pero ako ang gusto ko lang, sana makita pa ito ng mas maraming Pilipino para malaman nila kung ito man yung binoto nila, ay ito pala yung ginagawa ng mokong na to, ng binoto ko. Yun yung gusto kong ma-realize nila eh. Mas makakabuti sa bansa instead of sinasabihan natin ang tanga mo, binoto mo kasi yan. Gusto kong magsama-sama ang Pilipino kasi hindi naman dapat tayo magkakaaway, magkakadugo tayo, magkakalahi tayo at iisang bansa, iisang lupa lang ang tinatapakan natin. Pero nangyari, tayo yung nagtatapakan. So importante sa akin dito ay ma-realize na open mind at parang walang panghuhusga yung mga taong sabihin na natin na mali o nawalay sa landas na ito ang ginawa nila dahil naboto to at dito nasayang ang ating pera, ang ating oras. Kung meron man tayo makukuha ng moral lesson yun, di oral lesson sa mga nangyari sa Pilipinas, sana the coming few days meron tayong makikitang resolusyon at para makita na natin ano ang kinabukasan ng Pilipinas kasi importante to eh. Para yung mga moves na natin dinaanan. So, syempre, pag nalaman mong Pinoy ka, ayoko na bumawi sa next life. So para mag-ito, huwag nyo kalimutan like, share sa mga political analyst yung friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. James Yapper na mamaalam.